Good morning, good morning. Magpapahinog po ako ng saging para sa pagkain din namin at ng aking alaga na bird. Meron po kasi akong alaga. Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Mag-aalaga po ako Ako ay magpapahinog ng saging. Excuse me. Ito po, isang buhay. Binigay sa akin kahapon. Ngayon, gagawin ko po, pahihinugin ko. Ito muna ang pahihinugin ko. Dito ko sa kakawati. Pahihinugin. Babalutin ko na ang kakawati. Para 2 to 3 days. Pahinog po ako ng saging. Tapos, ito yung dishwashing ko. Hindi pa kinukuha. Busy. Ngayon, dito ko ilalagay itong pahinugin ko. Pahinugin ko po yung saging ngayon. Ay. Hindi pa po siya gaanong magulang. Ay. Yan. Dito ko lang ito muna. Patutuluin ko lang. Para di pa gaanong magulang ba? Kaya
Dito muna sila. Ay. Wala, sira daw ang truck. Pero antay-antay lang daw dahil inaayos. Yeah. Yan. Salamat for watching. Mayroon pa pala na naiwan na dahon. Lagay ko. Sayang eh. Sayang sa sayang ang dahon. Ito, basura ko pa. Salamat sa panonood. Thank you, Blembes.